bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Istasyon ng bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Istasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Istasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Istasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online. Tulong balita online, tulungan tayo. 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 Tulong balita online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong balita online, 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 tulungan tayo. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Praise the Lord. Amen. Praise God. Isang magpalang araw po sa ating lahat. Amen. Praise God. At narito muli tayo sa ating programa sa Tulong Balita Online. Si Kristo'y nandyan upang tulungan tayo. Mga kapatid. Amen. Praise God. Kaya amin muling kinukuhang oras po ninyo. Magsama po tayo ng 2 oras. Yes. Amen. Para pag-aralan ng salita ng Diyos. Amen. At hiniling po namin mga kapatid na i-prepare natin muli mga kapatid ang ating puso, ang ating kaisipan. Praise God. Lang po mga kapatid yung salita ng Diyos. Yung bibiyat po natin. Yan ang kailangan natin ngayon, kapatid. Right. Tama yan kapatid. Kaya ihanda natin yung ballpen tsaka yung notebook po natin. Para mas ma-review pa nila, kapatid na Vic. Tama. Kasi matindi itong magtuturo ngayon. Yes. Ibang talagang evangelist to. Hindi lang evangelist, pastor evangelist. Yes. Kaya sa walang pagtatagal, umpisa na natin.
Umpisa natin sa panalangin, mga Amen. kapatid. Praise God. Tayo pong lahat ay manalangin. Yes. O Glory. Diyos na makapangyarihan sa lahat, minsan pang muli, Panginoon, kayo po'y nagpapasalamat, Ama, sa iyong kabutihan na yung ginagawa po sa amin sa araw-araw, Panginoon. Lord, na ikaw ang siyang nagbabantay sa amin, Panginoon. Ikaw ang Yes, siyang Lord. nag-iingat sa amin, Panginoong Diyos. Paggising lamang namin sa umaga, Panginoon, nandyan na ang sikat ng araw, nandyan na ang hininga ng buhay, nandyan na ang kalakasan ng aming pangangatawan, Panginoon. Kaya karapat dapat ka, Ama, na bigyan ng papuri, Yes. bigyan ng Lord pasasalamat, Jesus. Panginoong Diyos, O God, sa lahat ng ginagawa mo sa aming buhay, Panginoon. Kaya sa oras na ito, Panginoong Diyos, minsan pang muli, Panginoon, kayo po'y humihingi, Ama, ng iyong basbas, Lord, sa aming programang ito, Panginoong Diyos, na ikaw nawa, Panginoon, ang siyang manguna po sa amin, Panginoon. Yes, Lord God. O God, na sa lahat ng aming mga viewers, sa lahat ng aming mga Amen. tagapakinig, Panginoon, iyo po silang pagpalain, Panginoon, na yung mga salita. Yes. Gamitin mo nawa, Ama, ang aming tagapagsalita ngayon, Panginoon. Praise O God. God, use him mightily, Panginoong Diyos, at ibigay mo, Panginoon, ang double anointing with a double portion, Panginoong Diyos, O God. Praise God. Kaya Lord, Hallelujah. binibigay namin sa iyo, Ama, ang kapamanan mo sa amin, Lord. We commit everything unto Thee, Panginoon. Praise Kaya God. sa oras na Amen. ito, amin pong kiniklaim, Ama, ang tagumpay, Lord, ang iyong pagpapala, Lord, sa oras na ito, Panginoong Diyos, O God. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. and Amen. Amen. Praise the Praise Lord. God. At isang magandang hapon po sa inyong lahat. At ang speaker po natin sa hapong ito ay kaibigan din ni Consilor Cisco. Amen. Amen. At bago ko nakilala si Consilor ay naunang nakilala na matagal na ni Pastor Jerry sa Lingayen, si Consilor Cisco Flores. Amen. At siya yung nagsabi noon na balang araw may ipapakilala ko sa iyo. Amen. Amen. Hallelujah. So, mga kapatid, akin na pong ibinibigay ang pagkakataon kay Pastor Jerry Madarang, ang pastor po sa Bantayan, Lingayen, Pangasinan, at isang pagbati rin kay Sister Rachel sa kanyang may bahay at sa kanyang mga tatlong anak at yung bunsong anak nila. Amen. At mga Amen. kapatiran dyan po sa Bantayan. Amen. So, Pastor Jerry, ibinibigyan na namin lahat ng pagkakataon, pwede rin kayong umawit, Pastor Jerry, Yes. bago mag-preach. So, maganda nga po, Pastor. Maraming salamat, Pastor Marshall. Isang mapagpalang hapon muli, bagamat sa amin dito ay maulan. Kaya sabi ko nga sana hindi maapektuhan ang signal. At lubos po akong bumabati sa kaibigan kong konsihal at kasamahan sa Provincial Advisory Council na walang iba si Honorable Cisco J. Flores na nagbigay po ng isang napakagandang pangyayari sa buhay po ng hindi lamang po mga Pilipino kundi sa buong mundo na sa pamamagitan po ng programang ito at ang kanilang anchor ay talaga pong subok na po talaga. Pastor Vic at si Pastor Marshall. Ang dalawang ito ay subok na sa kanila pong trabaho bilang manggagawa ng ating Panginoon. Wala po silang ibig kundi ang mga tao ay mapalapit sa Diyos at mapanumbalik po sila sa ating pong Panginoon. Bago po ako mangaral, gusto ko lang pong mag-quote ng isang quotation po sa Bible. It's all about Daniel chapter 12 verse 3 na nagsasaad mga kapatid ng ganito po para mas maging maganda. Sabi ng Daniel chapter 12 verse 3, at silang pantas ay sisilang na parang ningning ng langit at silang mga babalik ng marami sa katwiran ay parang mga bituin magpakailanman. Kaya po, ngayon pa lang ay sumasaludo na po ako sa dalawang manggagapang ito na walang iba, si Pastor Marshall at Pastor Vic, kasama ni Honorable Cisco J. Flores sa kanilang ginagawa ngayon na ito po ay isang pamamaraan, mga kapatid. Hindi ito ginagawa ng marami, kundi yung lamang mga tinawag po ng Panginoon upang gampanan po nila
ang kinala pong ang kaganapan na sila po ay bahagi po ng ganitong pangangaral po ng ating pong banal na kasulatan. Kaya bagamat mga kapatid ay sila po ay nariyan at marami pong mga nangangaral, ang sabi po ng scripture ay naging daan ang programang ito. Naging daan ang dalawang pastor na ito. Naging daan mga kapatid ang programang ito upang salita po ng Diyos ay makarating po sa bawat kinauukulan na kung saan ang Panginoon ay siya pong meron pong kakayahan upang ang puso ng bawat isa ay hikuin po ng Panginoon at papanumbalikin po sila sa presensya po ng ating pong Panginoon. Hallelujah. Kaya nga po, minsan pa, gusto rin pong batiin si Sister Olivia de la Cruz na kanyang kaarawan po ngayon. Happy birthday, Sister Olive. Kuya po ang Panginoon. Kaya po, sa oras po ito, hindi na po akong papakatagal. Naggawain po mamaya alas 3. Sa dako po ng Bugalyon. Papunta pa rin po ang inyong maliit na lingkod pagkatapos po ng gawain na ito. Kaya po, buksan na po natin ang ating po mga kasulatan sa Book of Luke, chapter 10, verse 38 hanggang 42. Ganito po ang pagkasabi mga kapatid. Sa pagyaon nga nila sa kanilang lakad, ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nangangalang Marta ay tinanggap siya sa kanyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinatawag na Maria na naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakinggan ng kanyang salita. Ang verse na ito ay napakahalaga mga kapatid, kaya i-take note po ninyo ito, ang verse 39 na si Maria ay naroon, mga kapatid, naupo sa paanan ng Panginoon, pinakinggan ang salita po ng ating pong Panginoon. Verse 40, sabi niya, ngunit si Maria ay naliligalig sa maraming paglilingkod at siya lumapit sa kanya at sinabi, Panginoon, wala bagang anuman sa iyo na pabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa? Iutos mo nga sa kanya na ako'y tulungan niya. Datapwat sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, Maria, ay Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Verse 42 po tayo. Datapwat isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ng Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya. Nais ko pong tayo po'y manalangin may akda ng sa mga salitang ito sa ating pong Panginoong Jesucristo bago po tayo magpatuloy mga kapatid. Ama namin yung pagpala, Diyos namin mahabagin, Panginoon namin Jesucristo na aming Diyos at tagapagligtas. Panginoon, salamat sa biyayang ibinigay mo po sa amin sa hapon ito, Panginoon. Maging kabahagi po kami ng programang ito, Lord God, na nariyan ang amin pong butihing counselor, Panginoon, at ang dalawang magigiting na manggagawa mo, Panginoon Diyos. Na Lord, hallelujah, ay aking pong sinariwa, Panginoon, na kung paano po nakarating po sa akin, Ama, ang imbitasyon ito. Walang sawa ang banal ng dalawang manggagawang ito, Lord God, ay naglibot po, O Diyos, hallelujah, upang mapuntahan, Panginoon, ang lahat, Panginoon Diyos, na inyo pong mga tinawag, maging bahagi po, Panginoon, ng gawain ito. Ang gawain ito, Lord God, na aking pong inilalagay po, Panginoon Diyos, na isang napakataas na gawain, Panginoon. Sapagkat, Lord God, hallelujah, hindi na kinakailangan pa, Panginoon, na maglakbay po kami kung saan-saan. Hindi na kinakailangan, Panginoon, na gumamit pa kami ng kung ano-anong klaseng bagay, Panginoon. Pero dito, Lord, nag-provide po kayo, Panginoon, hallelujah, ng isang technology, Panginoon, na ginagamit po ngayon upang hanggang sa kasuluk-sulukan ng mundo, Panginoon, na kung saan, Ama,
Kayo po ang siyang nagtakda, Panginoon Diyos, na ang iyong pong salita ay makarating kahuli-hulihan, Panginoon, bahagi po ng mundong ito. Lord, wala na pong masasabi, Panginoon, ang sinumang tao na hindi po sila nakarinig ng iyong salita, Panginoon. O God, sa technology na binigay mo pong ito, Panginoon, O God, na ginagamit mo ngayon, na kung saan ginagamit din po, Panginoon, ni Satanas, Ama, upang mapariwara po ang maraming tao. Lord, ginagamit mo din po ito sa inyong mga lingkod upang mapadali po namin, Panginoon, magkaroon ng quick work, O God, sa po, Amang Banal, hallelujah, ang quick work na ginagawa po ngayon upang ang inyong mga lingkod, ang inyong mga anak na lalaki at babae, Panginoon, hallelujah, ay mailagay mo na po sa tamang posisyon, Panginoon. Kaya Lord, kasihan mo kami ng Espiritu Santo. Pahiran mo po kami, Panginoon, sa oras mong ito. Lalo na po ang iyong malit na lingkod, Panginoon, O God, upang amin pong may deliver, Panginoon Diyos, hallelujah, ang inyong pong salita, Panginoon, na meron pong kakayahan, Amang Banal, hallelujah, kakibat ng iyong Espiritu, upang sinumang tao, Lord God, hallelujah, na may potential, Panginoon, na sila po, Ama, ay savable, Father God, hallelujah, sa oras pong ito, Lord. Pangyarihin po inawa na buksan mo po ang kanilang puso, ang kanilang kaisipan, Panginoon. Bigyan mo po kami ng kapahayagan, Panginoon Diyos, na iyong salita, na iyong mensahe po sa huling kapanahunan, Panginoon. Hallelujah. Upang lahat po ng taong makarinig, Panginoon, magkaroon po ng pagdaloy na iyong salita at ng iyong Espiritu. Salamat muli, Panginoon, sa hapong ito. Anawa, Panginoon, hallelujah, lahat po ng amin pong pinagpipray, Lord God, inyo po nawang bigyan po ng katuparan. Oh God, hallelujah. Oh Jesus, have mercy, Father. We ask all of this in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Purihin po ang Panginoon, mga kapatid. Hallelujah. Nais ko pong mangusap sa hapon ito, mga kapatid. Hallelujah, na pinamagatan ko po na pagpili sa pinakakailangan natin sa buhay na kailanman ay di mawawala. Purihin po ang Diyos. Hallelujah. So, ang setting, mga kapatid, ng ating pong binasa ay patungkol po sa ating Panginoon na ang Panginoong Jesus ay naparoon po sa isang nayon at hindi nagkataon, mga kapatid, na sa bahay po ni na Marta at ni Maria ay naparoon po ang Panginoon. Alam natin lahat, mga kapatid, ang scripture ay nagsasaad na ang lakad po ng Panginoon, mga kapatid, hallelujah, ay ito po ay ayon po sa kanyang amang nasa langit na nagtatakda po sa kanya, na kanyang naririnig, na kanyang mga kapatid na nakikita. Kaya lahat po ng kanyang gawain, lahat po ng kanyang lakad, mga kapatid, hallelujah, ito po ay naayon po sa perfect will po ng Diyos. Kaya ngayon, mga kapatid, ako nga po ay nagpapasalamat po ng buong puso sapagkat naging bahagi po ako, hallelujah, ng gawain ito. Hindi nagkataon na nakarating po sa amin sina Pastor Vic, Pastor Marshall, kundi sila po inilid po ng Espiritu Santo, mga kapatid, upang sa ganon, hallelujah, ang salita po ng Diyos ay may sakatuparan, mga kapatid, hallelujah, at magkaroon na po ng kaganapan ang pag-agaw po na kanyang gagawin. So, mga kapatid, ang setting na paroon ng Panginoon, pumasok po sa bahay ng Maria at ni Marta, mga kapatid. Kung titignan po natin, hallelujah, sa business po ng ating pong Panginoon, sinasad po na scripture, mga kapatid, na halos walang pahinga ang ating Panginoon, mga kapatid. Kung titignan po ninyo, ang sabi ng scripture, mga kapatid, hallelujah, yung kanya daw po, mas maganda pa yung mga faxes at meron po silang rules. Meron po silang kapahingahan, mga kapatid. Pero ang Panginoon, mga kapatid, kung titignan po natin, hallelujah, ay wala po siyang kapahingahan na kanya pong ginawa dito po sa balat ng lupa. Kaya nga po dito, mga kapatid, sa dami ng kanyang ginagawa, sa dami ng kanyang pagpapahayag, mga kapatid, naparoon po siya sa isang payak na maliit na bahay, mga kapatid, na kung saan ang dalawang ito na magkapatid na si Maria at si Marta ay sinalubong po nila ang Panginoon at meron po tayong makikita dito
na dalawang bahagi po mga kapatid, hallelujah, na kung paano po ang paglilingkod ay naisasaad po dito mga kapatid. Purihin po ang Panginoon. Ngayon mga kapatid, narito po tayo sa panahon na ang panahon po natin ay napakaligalig na tinatawag po natin. It is a day or it is a day of confusion or age of confusion mga kapatid. It is an age of perilous time. Hallelujah. Kaya nga nagsasaad po ang Biblia sa 2 Timoteo chapter 3 verse 1 to 5. Kung meron po kayong ballpen katulad po ng sinabi po ng Pastor Vic po kanina, ay nyo po lang po itong isulat mga kapatid. Hallelujah. Na nagsasaad po ng 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 mga kapatid. Hallelujah. Na darating ang panahon, na ito na yung panahon mga kapatid, na kung saan, hallelujah, sabi na dito, dapat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mababangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ng ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos, na may anyo ng kabanalan. Datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito, lumayo ka rin naman sa mga ito. What I'm trying to say mga kapatid, hallelujah, na sa kapanahunan po natin mga kapatid, turin po ang Panginoon, halos ang lahat po ng tao mga kapatid ay sumasampalataya sa Diyos. Tanungin mo ang lahat ng tao, sasabihin nila, yes, we believe in God. Yes, we have our God. Yes, we pray. Sabi po nila mga kapatid, kami nagsisimba, meron kaming church, meron kaming pinupuntahan, meron kaming mga pare, meron kaming mga iglesia na aming pinupuntahan upang kami ay manambahan. Pero ang tanong po dito mga kapatid, turing po ang Panginoon, sapat na ba ang mga bagay na ito na ginagawa ng mga tao, mga kapatid? Hallelujah. Ito yung napakalaking question mark mga kapatid, na sapat na ba ang mga bagay na ito na kung saan mga kapatid, turing po ang Panginoon, na ang buong sangkatauhan at ang buong kapulungan ng mga relihiyon mga kapatid, hallelujah, sila po mga kapatid ay nariyan at nagkakaundaw-gaga po sila mga kapatid, turing po ang Panginoon, nakatulad po ng sinasabi po dito ng Biblia mga kapatid na sila po ay nababaghabag kung paano po nila paglingkuran po ang Panginoon. Pero take note mga kapatid, hallelujah, na meron pong isang natatangi mga kapatid, turing po ang Panginoon na tayo po ay maglilingkod po sa Panginoon na meron pong perfect will po ng ating pong Panginoon Diyos. So nakita po natin dito mga kapatid, hallelujah, na si Maria, ang sinabi na scripture mga kapatid, hallelujah, nang dumating sa kanila ang Panginoon, si Maria mga kapatid ay naroon at naupo sa paanan ng Panginoon at meron siyang ginawa na siya po ay nakinig ng kanyang mga salita. Samantalang ito pong si Marita mga kapatid, hallelujah, ay masyado po siyang naligalig sa maraming paglilingkod upang siguro mga kapatid, hallelujah, gusto niya mga kapatid na ang Panginoon sa kanya pong pagparoon sa kanilang bahay, maging malinis ang kanilang bahay, maging maayos po ang lahat, magkaroon po sila mga kapatid ng ma-entertain po niya ang ating pong Panginoon sa pamamagitan mga kapatid, hallelujah, ng material na pag-entertain po sa ating Panginoon. Mabigyan po niya ang Panginoon ng pagkain, mapainom po niya ang Panginoon mga kapatid, hallelujah, mapagsilbihan po niya sa pamamagitan ng pagluluto po niya ng napakaraming masasarap na pagkain upang ihanda mga kapatid at mapakain po niya ang ating pong Panginoon. Pero ang isang bagay po dito mga kapatid, kung titignan po natin, po ang Diyos, hallelujah, hindi sa lahat po ng pagkakataon
na itong scripture na ito na binasa po natin mga kapatid, hallelujah, ang Panginoon mismo ay napapasok po sa isang bahay. Mga kapatid. So dito makikita po natin na ito isang pribilehiyong naganap para po mga kapatid sa bahay pong ito na napasok po ng Panginoon mga kapatid upang ang sambahayan na naroon mga kapatid, hallelujah, ay magkaroon po ng isang tama mga kapatid na communion mga kapatid, hallelujah, o pakikipag-ugnayan o dili kayo mga kapatid, pakikipag-fellowship at makapaglingkod po ng tama po sa ating pong Panginoong Kristo. Mantakin niyo mga kapatid, hallelujah. Ang sabi po ni Marta po sa ating pong Panginoon, mga kapatid, sabi po niya sa ating pong Panginoon, hallelujah, sabi niya, si Marta ay naligalig at maraming paglilingkod at siya lumapit sa Panginoon. Sinabi niya sa Panginoon, wala bagang anuman sa iyo, napabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa. Mga kapatid, tingnan po niyo ito mga kapatid. Sa akala po mga kapatid ni Marta ng pagpasok ng Panginoon po sa kanila at umupo lamang si Maria mga kapatid sa paanan po ng Panginoon. Hallelujah. Si Maria ay hindi naglilingkod sa Diyos. Sa ating pong Panginoon mga kapatid. At sa akala po mga kapatid nitong si Marta mga kapatid ay siya na po yung may pinakamataas na paglilingkod na ginagawa sa ating pong Panginoon mga kapatid. Kaya nga sabi niya mga kapatid, hindi mo ba uutusan ang aking kapatid na si Maria na ako ay tulungan niya sa paglilingkod ko sa iyo. Tulungan niya sa paglilingkod na ginagawa ko sa iyo. Mga kapatid. So dito mga kapatid, hallelujah, ay sinasaad po ng scripture mga kapatid na meron pong natural na bagay na ginagawa mga kapatid ng taong itong si Marta. Hallelujah. At hindi po ito isang bagay mga kapatid na mali. Isa itong bagay na tama mga kapatid. Pero ang tema po natin ngayon mga kapatid, hallelujah, ay yung isang bagay na pinakakailangan natin sa buhay po natin. Hallelujah. Upang ang bagay na ito kailanman ay hindi po mawawala mga kapatid. Ngayon po ang Diyos. Kaya doon mga kapatid, hallelujah, nagsabi po siya sa ating Panginoon. Pero ang tugon po ng Panginoon po sa kanya mga kapatid, hallelujah, sabi niya, Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Ngayon, ang nangyayari mga kapatid sa kapanahunan natin ito, hallelujah, ang buong sangkatauhan, maliban po sa mga pinili ng Diyos, bago pa niya lalangin ang mundong ito, mga kapatid, ang kanyang munting nobya, hallelujah, ay nababagabag ang lahat, mga kapatid. Meron pong tinatawag po natin, mga kapatid, hallelujah, na confusion and disorder. Bakit, mga kapatid? Sapagkat ang Espiritu, mga kapatid, hallelujah, na narito ngayon sa mundong ito, mga kapatid, hallelujah, ay ang Espiritu po, mga kapatid, ng demonyo o Espiritu ni Satanas, na siya po ang nagdi-deceive sa lahat po ng tao, mga kapatid. Dinideceive po niya ang maraming tao, mga kapatid, hallelujah. At ginagamit po niya, minsan mga kapatid, at ginagamit po niya na kanyang mga kapatid na pag-deceive ay ano? Itong tinatawag po natin na religion, mga kapatid. Hallelujah. Kaya nga dito makita po natin, po ang Panginoon. Hallelujah. Nagsabi po ng Panginoon kay Marta, mga kapatid, hallelujah. Hallelujah. Naliligalig ka. Nababagabag ka tungkol sa maraming mga bagay. Kaya mga kapatid, kung makikita po ninyo, hallelujah, ang daming mga plataforma ng bawat iglesia. Ang daming mga nakalagay na mga plano ng iglesia, mga kapatid, na kung saan, mga kapatid, hallelujah, ay ang pinapairal po ng lahat, hallelujah, ay yung kanila pong kaisipan, yung tinatawag po natin na intellectual, mga kapatid, na reasoning po
o intellectual intelligence ng bawat tao, mga kapatid. So, lahat po ng nagaganap, mga kapatid, kung titingnan po ninyo, hallelujah, ay nasasaad lahat po yan. Saan, mga kapatid? Sa scripture, mga kapatid, na kung saan ito po ay salita po ng Diyos. Kaya nga, sabi ko nga po sa inyo, mga kapatid, ang lahat po ng tao ngayon, po ang Panginoon, sila po ay nababagabag politically, mga kapatid, nababagabag po. Po socially, nababagabag po ang mundong ito. Puri po ang Panginoon. Hallelujah. At maging sa economy, mga kapatid, nababagabag po, mga kapatid, ang mundong ito. Kaya nga sabi ng scripture sa Romans chapter 8, mga kapatid, kung titingnan po natin, lahat daw po ng creation po ng Panginoon, hallelujah, ay nasa paghikbi. Humihikbi, mga kapatid, ng dahil po, mga kapatid, puri po ang Panginoon. Itong ating kinaroroonan ng mundong ito ay punong-puno na po ng kasalanan. Bagamat, mga kapatid, hallelujah, ay napakaraming relihiyon, napakaraming denominasyon, napakaraming mga sekta, mga kapatid, hallelujah. Puri po ang Diyos. Hallelujah. Kaya nga, mga kapatid, nagsasaad po ang scripture pong tinignan po natin kanina sa 2 Timothy chapter 3, mga kapatid. Doon po sa verse 5, nakita po natin na meron pong anyo ng kabanalan, mga kapatid. Hallelujah. Pero dinideny po nila ang power po ng Holy Spirit. Dinideny po nila, mga kapatid, hallelujah, ang leadership po ng Holy Ghost. Dinideny po pala nila, mga kapatid, hallelujah, ang perfect will po ng Panginoon. Hallelujah. Na ang tao ay kailangan, mga kapatid, na sila po, hallelujah, ay i-direct mismo ng Espiritu Santo sa kapanahunan po natin ito. Puri po ang Diyos. Hallelujah. Subalit ang nagaganap, mga kapatid, hallelujah, sila po'y naglilingkod na meron pong kabagabagan, mga kapatid, hallelujah, na sa kanila pong intellectual na intelligence, mga kapatid, pinapairal po nila ang lahat po ng mga bagay na ito, po ang Panginoon. Para po, mga kapatid, hallelujah, mangalap po ng napakaraming mga membro. Mangalap, mga kapatid, hallelujah, na napakaraming uusbong ng mga iglesia, mga kapatid. Subalit, mga kapatid, hallelujah, meron pong isang iglesia na umusbong po ngayon, mga kapatid, na ang iglesyang ito, mga kapatid, hallelujah, ay binili ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mahalagang dugo na nabuhos po sa Kalbaryo, mga kapatid. Hallelujah. At ang iglesyang iyan, mga kapatid, na narito, mga kapatid, hallelujah, ay muli po siyang kinreate po ng ating Panginoon. Hallelujah, sa pamamagitan, mga kapatid, hallelujah, ng kanyang Espiritu Santo, na kung saan, mga kapatid, hallelujah, ang bautismo ng Espiritu Santo ay binigay po sa kanya. Purihin po ang Diyos, mga kapatid. Kaya dito, mga kapatid, babalik ko po sa setting po natin. Si Martha, hallelujah, nagbigay po siya ng kanyang paglilingkod sa Panginoon in a natural way. Where in fact, mga kapatid, si Maria, mga kapatid, hallelujah, nagbigay po siya ng kanyang paglilingkod sa Panginoon, mga kapatid, hallelujah, kung saan it is in a spiritual way, mga kapatid. Sapagkat, kung titignan po natin, hallelujah, sa 1 Thessalonians 5, verse 23, mga kapatid, ay nagsasaad po siya ng kanito, at pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan, at ang inyong spirito at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Isinasaad po ng Biblia, mga kapatid, hallelujah, na tayo po'y binubuo po ng tatlong bahagi. Una po, mga kapatid, hallelujah, nasasaad po dito yung ating pong kaluluwa, yung espiritu, at yung ating pong katawan na ito. Sapagkat sinasaad po ng Genesis chapter 1:27, mga kapatid, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang niya sila na lalaki at babae. At sa Genesis chapter 2, verse 7, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ng kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. So, dito, mga kapatid, yung sinasaad ng 1 Thessalonians 5:23, hallelujah, ay naibak po natin sa book of
as a book of beginning. At ang book of beginning, mga kapatid, ay ang book of Genesis. Hallelujah. Na kung saan, mga kapatid, nang tayo po'y nilalang po ng Panginoon, po ang Panginoon, spirit soul po tayo, hallelujah, and then tayo po ay finorm sa pamamagitan po ng alabok, mga kapatid, hallelujah, at ang body na ito ay nagkaroon po ng buhay, mga kapatid. Purihin po ang Diyos. Hallelujah. So makita po natin, sabi ko po sa inyo kanina, mga kapatid, na napakahalaga na meron po tayong isang bagay na tinatahak na kung saan, mga kapatid, hallelujah, meron po tayong blessed assurance na kung saan, mga kapatid, saan tayo patutungo. Hallelujah. Sa katawang lupang ito, mga kapatid, sinasaad po ng scripture, hallelujah, na tayo po'y galing po sa alabok at tayo'y babalik po sa alabok. Pero meron pong isang nariyan po sa kaloob-looban po natin, mga kapatid, na ito po yung totoong tayo, mga kapatid. Ulitin ko, totoong tayo, mga kapatid. Hallelujah. At yung totoong tayo, mga kapatid, ay yung pong kaluluwa po natin. Na siya pong pinakamahalaga, mga kapatid, sa kabuuan ng ating body, soul, and spirit. Hallelujah. Sapagkat nagsasaad po ang Biblia, mga kapatid, na ang kaluluwang nagkakasala, mga kapatid, hallelujah, ay parurusahan po ng Panginoon. At ang kaparusahan yun, mga kapatid, ay yung tinatawag po nating second death. Yung mga kapatid, yung pong separation po, mga kapatid, natin po sa ating pong Panginoon Diyos. Yung second death, mga kapatid, ay napapaloob po, mga kapatid, sa book of Revelation. Kung titinan po ninyo, mga kapatid, na meron pong inihanda ang Panginoon ng lake of fire, na kung saan, mga kapatid, yung mga taong wala po yung kanilang mga pangalan sa book of life, hallelujah, ay ilalagay po ng Panginoon po doon. Pero ang Diyos, mga kapatid, kung titinan po niyo, mga kapatid, napakahaba, mga kapatid. Walang limitasyon ang kanyang awa. At bago po siya magbigay po ng kanyang judgment, mga kapatid, hallelujah, ay meron po munang sinasabi, mga kapatid, at nagbibigay muna ng warning ang Panginoon. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, napakahalaga ng gawain na ito, mga kapatid, na meron po tayo ngayon na nagaganap po ngayon, mga kapatid, sa pangunguna po ng dalawang butihing pastor na yan, mga kapatid, hallelujah, na ang salita po ng Diyos, ito po'y warning, mga kapatid. Kanino? Sa sansinukob, mga kapatid. Sa mga tao, mga kapatid, hallelujah. Like in the days of Noah, bago po ilagpak ng Panginoon, mga kapatid, ang judgment in the days of Noah, mga kapatid, hallelujah. Si Noah, mga kapatid, siya po ang sinend ng Panginoon bilang messenger of that day. At meron po siyang daladalang mensahe sa kapanahunan na yun, mga kapatid. Hallelujah. Nang sino man, mga kapatid, na hindi po pumasok doon po sa arko, hallelujah, ay wala po siyang kaligtasan. Sapagkat ang arkong yun, mga kapatid, ay siyang magdadala po sa kanila saan, mga kapatid, hallelujah, upang ang judgment ng Panginoon, mga kapatid, hallelujah, ay hindi po sila maapektuhan, mga kapatid. At ngayon, sa hapong ito, mga kapatid, pumasok ang Panginoon sa isang bahay. Siguro ngayon, mga kapatid, hallelujah, pinapasok din po kayo ng Panginoon sa pamamagitan po, mga kapatid, hallelujah, ng pagpapahayag po ng salita po ng Diyos. Sa bawat bahay po ninyo, na kapag kayo po ay naka-online ngayon, mga kapatid, hallelujah, napakainam, mga kapatid, hallelujah, na makita po natin, hallelujah, kung ano po yung tama, mga kapatid, hallelujah, na paglingkod, mga kapatid, sa ating pong Panginoon. Ano po yung tama, mga kapatid, na pag-entertain po natin sa Panginoon, mga kapatid, hallelujah. Sapagkat ang sabi po ng Panginoon, mga kapatid, kung titinan po ninyo, my sheep hear my voice. Ang sabi po niya, mga kapatid, sa chapter 10, mga kapatid, purin po ang Panginoon, ng John chapter 10, mga kapatid, hallelujah, kung titinan po ninyo, verse 3, mga kapatid, nakalagay po doon, na ang mga tupa ng Panginoon ay nakikinig po, hallelujah, sa ating Panginoon. At kung titinan po ninyo, mga kapatid, sa verse 38 po natin, ay verse 39 po natin, mga kapatid, purin po ang Panginoon, sabi po dito, mga kapatid, siya ay may isang kapatid na tinawag na Maria na naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakikinggan ang kanyang salita. Mga kapatid, hallelujah, ang segment na ito ng dalawang pastor na ito, mga kapatid, hallelujah, ay nagpapakita, mga kapatid, na kung saan, hallelujah, nauulit muli, mga kapatid, hallelujah, itong nakasaad sa Biblia na kung saan, mga kapatid, ang Panginoon pumapasok ngayon sa kanya-kanyang bahay po ninyo, mga kapatid.
Hindi lamang mga kapatid sa natural na bahay, kundi mga kapatid, dyan po sa puso po ng bawat isang nariyan. May panawagan po ang Panginoon mga kapatid. Hallelujah. Ang sabi po ng Panginoon na kanyang panawagan, kung titignan po natin siya mga kapatid. Hallelujah. Tignan po natin ang panawagan po ng Panginoon. Kung po ang Diyos mga kapatid. Ang sabi po mga kapatid ng ating pong Panginoon, ang sabi niya sa I think Matthew chapter 11 mga kapatid, sabi niya, come unto me. Pumarito kayo mga nabibigat ng lubha. Mga kapatid, kung titingnan po natin mga kapatid, hallelujah, si Martha naliligalig, may kabigatan ang kanyang ginagawa mga kapatid, hallelujah. Sapagat hindi niya nakikita mga kapatid kung ano po ang tamang approach sa ating Panginoon. Kaya nga ang propeta sa huling kapanahunan mga kapatid, hallelujah, ay nag-preach po siya mga kapatid ng tamang approach saan mga kapatid? Sa ating pong Panginoon mga kapatid. Si Maria, mga kapatid, hallelujah, ang kanyang approach sa Panginoon, hallelujah, pumunta po siya doon sa paanan ng Diyos. Anong ibig sabihin po nito? Sa paanan po ng ating Panginoon. Anong ibig sabihin po nito, mga kapatid, hallelujah? Hallelujah. Na kapag ikaw, mga kapatid, hallelujah, gusto mo talaga na ikaw ay makapanumbalik sa Panginoon, mga kapatid, purin po ang Panginoon, kailangan po nating magpakababa ng lubusan. Hallelujah. Doon mga kapatid, sa paanan ng Panginoon, doon po tayo yumukod po sa Kanya mga kapatid. Hallelujah. At i-acknowledge po natin ang Panginoon. Hallelujah. Na siya po lamang ang merong kakayahan mga kapatid upang ang ating pong body, spirit, and soul ay ma-preserve. Hallelujah. Upang ang ating pong kaligtasan mga kapatid ay magkaroon po ito ng katuparan sa buhay po natin mga kapatid. Isipin niyo mabuti mga kapatid ang bagay pong ito. Pumasok mga kapatid ang Panginoon at doon po sa paanan po niya mga kapatid, nagpatira pa po si Maria po doon mga kapatid. Hallelujah. Na kung titingnan po natin mga kapatid, lahat ng bagay na nasa Kanya po ang Panginoon ay handa po niya itong ibigay sa Panginoon. Naalala ko mga kapatid, doon po ang Panginoon, nasa scripture na ito, meron po mga kapatid na isang binigay pong isang aral po sa ating pong Panginoon. It's all about the rich man mga kapatid. Ito rin po ang Panginoon. Na yung rich man na yan, alam ko na ito po ay naipamahagi na po ng butihin po nating kamanggagawa mga kapatid. Hallelujah. Na kung saan mga kapatid, ito rin po ang Panginoon. Nasa Kanya na po ang lahat po ng bagay. Pero meron po isang bagay na lumiligalig po sa Kanya. Meron po isang bagay mga kapatid, hallelujah, na isang pamatok mga kapatid na nandun po sa Kanya, buhay po ang Panginoon, na hindi po niya ito, nakikita po niya ito mga kapatid, nararamdaman po niya mga kapatid, hallelujah, na nandoon, kaya kailangan po niya mga kapatid na meron pong isang Diyos, meron po isang Panginoong Kristo mga kapatid, hallelujah, na kailangan po mga kapatid na mag-alis ng pamatok na yun na nandoon po sa Kanya. Mga kapatid, kaya nga sa kanilang conversation mga kapatid, hindi ko na po ito expound, makita po natin na sabi niya, lahat ng meron po siyang religion mga kapatid. He's a Pharisee of course mga kapatid. Napakaganda po ng kanya reliyon kung titinan po natin mga kapatid, kung titinan po ninyo, sila po ay talaga pong when it comes to law of Moses mga kapatid, ginagampanan po nila lahat po ng bagay. Ito po ang Panginoon. So, ginagampanan po nila lahat mga kapatid. Meron po siyang church, meron po siyang pastor, meron po siyang religion mga kapatid, hallelujah. At siya po ay sumasamba po sa Panginoon. Subalit mga kapatid, may isang bagay po mga kapatid na sinabi po ng Panginoon po sa kanya, mga kapatid. Isang bagay ang sinasabi ko sa iyo, kung gusto mo na ikaw ay maglingkod sa akin, sabi po ng ating pong Panginoon, ibenta mo lahat ng iyong ari-arian at ibigay sa mga nangangailangan. Mga kapatid, alam ba ninyo mga kapatid, na ito yung isang bagay na nandun po sa Kanya na hindi niya kayang ipamahagi, na hindi niya kayang ilabas, na hindi niya kayang mga kapatid na ibigay po sa ating pong Panginoon. Hallelujah. Kaya nga, itiniti po mga kapatid si Maria po dito nang siya po'y nasa paanan po ng Panginoon mga kapatid. Hallelujah.
lahat ng kanyang kabuuan, ang prestige niya, mga kapatid, hallelujah, ang pride niya, mga kapatid, hallelujah. Lahat ng mga bisyo niya, lahat ng mga bagay na nandun po sa kanya na nagbibigay kaaliwan, mga kapatid, sa kanyang body, mga kapatid, hallelujah. Itinitipong, mga kapatid, na ito po, mga kapatid, ay inilagay po niya, mga kapatid, doon po sa paanan po ng ating Panginoon. At hindi lamang po ganoon, ang sabi po ng scripture, mga kapatid, nandun po siya, mga kapatid, na siya po, mga kapatid, ay nakikinig po sa ating pong Panginoon. Hallelujah. Ang sabi po ng scripture, mga kapatid, kung titignan po natin, faith cometh by hearing, hearing the word of God. Po ang Diyos. Subalit, alam ba ninyo ang nangyayari ngayon, mga kapatid? Hallelujah. Ang daming mga bagay-bagay na lumalaganap po ngayon sa kapanahunan po natin. Sabi ko sa inyo, mga kapatid, ito po yung age po ng deception. Ito yung, mga kapatid, yung age ng deception. Ulitin ko muli. Ng demonyo, mga kapatid, hallelujah, ang dami niyang binibigay na trap, mga kapatid. Tinatrap niya ang lahat po ng tao, maging yung mga tao, mga kapatid, hallelujah, na sumasampalataya po sa Panginoon. Mantakin nyo ngayon, kung titinan po nyo, mga kapatid, hallelujah, kung saan, mga kapatid, ginagamit po ng Diyos ang teknolohiyang ito, mga kapatid, hallelujah, para po sa pagpapalaganap, mga kapatid, ng salita po ng Panginoon. Ginagamit din po ito ng demonyo, mga kapatid, para saan? Sa pagpapalaganap po ng kanyang sarili, mga kapatid, hallelujah. Kaya kung titinan nyo, mga kapatid, po ang Panginoon, gusto ko lang pong magbigay lang po na konting-konti lang. Sabihin ko sa inyo, katulad, mga kapatid, na ang tao, mga kapatid, ang scripture nagsasaad, mga kapatid, hallelujah, na nandoon ibinigay ni Maria ang kanyang oras sa Panginoon. Ibinigay ni Maria ang kanyang body, spirit, and soul sa Panginoon. Kaya nga, mga kapatid, hallelujah, ang sabi po ng scripture, mga kapatid, love your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, mga kapatid, with all your substance. Po ang Panginoon. Binigay po niya po doon, mga kapatid. Pero ang tao ngayon, even religious people, mga kapatid, kung titignan po ninyo, hallelujah, wala po silang kapanahunan sa Panginoon. At kung meron man silang panahon, mga kapatid, po ang Diyos, nagmamadali palagi. Why, mga kapatid? Hallelujah. Kasi naka-mindset po ang kanila pong body, mga kapatid, hallelujah. Saan? Sa mga bagay-bagay, mga kapatid, hallelujah, dito po sa mundong ito. Kaya nga, ang ating konsepto ngayon, mga kapatid, hallelujah, ay dapat po nating piliin yung kakailanganin natin sa buhay natin. Alam po ninyo, mga kapatid, nang mag-lockdown, mga kapatid, puro essential lang po ang pinapayagan. Katulad po yan, mga kapatid. Puro essential lang po ang pinapayagan, mga kapatid. Yung basic needs lang po ng mga tao ang pinapayagan. Hindi makalabas, mga kapatid. Hindi magkaroon po ng kanila pong mga, ano po yung dati po nalang ginagawa, hindi po nila magawa ito. Dahil essential lang po, dapat, mga kapatid, para saan? Para mabuhay po ang tao, mga kapatid, sa pamamagitan po ng kanyang laman. Pero mantakin po ninyo sa Matthew chapter 4, verse 4. Purihin po ang Diyos. Hallelujah. Nang magsimula ng ministry ang Panginoon, mga kapatid, ito yung kauna-unahan po niyang sinabi sa kanyang ministry, mga kapatid. Hallelujah. Nang 30 years old na po siya, mga kapatid, kung titinan po natin, meron pong 3.5 years po, mga kapatid, ang ating pong Panginoon na nag-ministry po dito. Ang Son of Man ministry na ginampanan po niya, mga kapatid. Hallelujah. At ang unang-unang ibinuka ng kanyang labi, mga kapatid, hallelujah, sa Matthew chapter 4, verse 4, ang sabi niya, ito na, basahin po natin. Para mas maganda, may binabasa tayo. Ito yung kapanahunan, mga kapatid, ang Panginoon, nag-fasting po siya for 40 days and 40 nights, mga kapatid, para po, mga kapatid, sa kanya pong opening ng kanyang ministry. At ito, mga kapatid, ang demonyo, mga kapatid, ay naparoon po sa kanya upang i-test po siya. Kaya nga ito, mga kapatid, ang sinabi niya dito. Sabi niya, datapwat siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
Mantakin nyo, sabi ko sa inyo kanina mga kapatid, hallelujah, nauulit-ulit ang eksena mga kapatid, purihin po ang Panginoon, na ang Panginoong Kristo mga kapatid ay pumapasok po sa bahay ng bawat isa mga kapatid, upang minsan pa sabihin po niya mga kapatid, purihin po ang Panginoon, na ang tao ay hindi lamang po nabubuhay sa pamamagitan po ng tinapay, hindi naman nabubuhay sa basic needs mga kapatid, kundi nabubuhay po ang tao sa pamamagitan po ng salita po ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, hallelujah, binibigay ko ulit ang aking pong saludo po sa dalawang ito mga kapatid. Hallelujah. Kaya nga mga kapatid, kung titinan po ninyo, napakainam na makita po natin, mga kapatid, na ito pong si Maria, mga kapatid, isinulit po niya ang kanyang panahon. Isinulit po niya, mga kapatid, ang kanyang oras. Isinulit po niya ang kanyang kalakasan, mga kapatid. Kasi ang tao ngayon, mga kapatid, hallelujah, pupunta lang po sila sa presensya po ng Panginoon, mga kapatid, hallelujah, mananalangin lang po sila kung meron pong kailangan, kung meron pong sakit, para po nilang ginagawang medicine cabinet po ang Panginoon, mga kapatid. Ang isang tao, pag may sakit, mga kapatid, saan po siya pumunta? Sa medicine cabinet, hallelujah, upang tignan, kung tignan yung gamot para po sa kanya. Ganun ngayon ang tao, mga kapatid. Pero mantakin po ninyo, hallelujah, meron pong gusto po ang Panginoon po sa atin. Pagkatapos nating ibigay. Kaya nga, meron pong ikikot ko po sa scripture mga kapatid, hallelujah, na ang Panginoon mga kapatid ay nandun po siya sa Gethsemane. Makita natin, dumadalangin po siya mga kapatid, hallelujah, sa amang nasa langit, hallelujah, nandun po si Pedro mga kapatid, si John at si James, hallelujah. Sa panalangin po ng Panginoon mga kapatid, meron pong tinatawag po natin na sabi ng Panginoon para bagang nag-request ang Panginoon sa tatlo. Alam ba niyo kung ano request ng Panginoon po sa tatlo mga kapatid? Hallelujah. Ang sabi ng Panginoon kina Peter mga kapatid, sabi niya, kasamahin lang ninyo ako kahit isang oras lang. Puwan po ang Diyos. Ito yung bagay mga kapatid, hallelujah, na hindi mapaparam. Heaven and earth will pass, but the word of God will not pass. And the word of God is Christ. Hallelujah. Puwan po ang Panginoon. Hallelujah. Siya lamang po mga kapatid, hallelujah, ang isang bagay na mga kapatid na kailangan po natin sa buhay po natin, na kailanman mga kapatid ay hindi po mawawala. Hallelujah. Pero ang tao, kung titignan po natin ngayon mga kapatid, hallelujah, they're seeking for something mga kapatid, for the benefit of the flesh, for the benefit of themselves mga kapatid, hallelujah. Para saan mga kapatid? Para po mabigyan po ng kalayawan, mabigyan po ng laya mga kapatid, hallelujah. Ang gusto po ng laman na ito. Pero take note, ulitin ko muli mga kapatid, hallelujah. Hindi lamang po sa tinapay nabubuhay po ang tao. At itong oras na ito mga kapatid, samantalahin po natin mga kapatid, sapagkat mga kapatid, tingnan po ninyo ito kung makita po natin. Samantalahin po natin ang panahon na ito na kung saan mga kapatid, hallelujah, ay malaya pa mga kapatid. Itong dalawang manggagawang ito mga kapatid, na sila po ay mag-air mga kapatid ng salita po ng Diyos, ng tunay mga kapatid na salita po ng Panginoon. Hallelujah. Pero darating po ang panahon mga kapatid na kung saan ay magkakaroon po mga kapatid ng mga kapatid, hallelujah, magkakaroon po ng tagutom. Hallelujah. Hindi tagutom po sa tinapay, hindi tagutom po mga kapatid sa bigas, hindi tagutom mga kapatid sa pangailangan po ng laman, kundi tagutom mga kapatid, hallelujah, sa salita po ng Diyos. Take note, pag dumating ang bagay na yun mga kapatid, hallelujah, sino pa mga kapatid, hallelujah, sino pa mga kapatid, hallelujah, ang mag-i-air ng ganitong mga kapatid na ministry? Sino pa mag-i-air mga kapatid ng tama mga kapatid, tamang doktrina, tamang pananampalataya, tamang approach sa ating pong Panginoon mga kapatid? Po ang Diyos. Kaya nga isang napakainam mga kapatid na ipinapakita po ngayon po ang Panginoon, hallelujah, ng programang ito. Alam po ninyo mga kapatid, sabihin ko ulit sa inyo, hindi lahat nakakaganap mga kapatid. Sapagkat ito po mga kapatid
ay isang gift ng ating pong Panginoon. Kaya nga mga kapatid, sila'y binigyan po ng gift ng Panginoon. Hallelujah. In-inspired mga kapatid, si Honorable Cisco J mga kapatid. Hallelujah. At alam po ninyo mga kapatid, hindi nagkataon na si Pastor Marshall, Pastor Vic ang kanyang pinuntahan. Oh my. Hallelujah. Sapagkat ito mga kapatid ay kaparaanan po ng Panginoon mga kapatid. Hallelujah. Upang yung tamang salita ng Diyos, tamang mensahe po sa huling kapanahunan ay marinig mga kapatid. Hallelujah. Ng bawat tao. Sapagkat titinan po nyo, pagdating mga kapatid ng white throne judgment ng ating pong Panginoon. Hallelujah. Bubuksan na ngayon mga kapatid yung mga libro. Hallelujah. At makikita po doon, o nakita ninyo ang bagay na ito, nakita ninyo ang tulong balita, nakita ninyo si Kristo ay nandiyan upang tulungan tayo. Mga kapatid, hallelujah. Na kung saan mga kapatid, maging yung mga tao ngayon, hallelujah, na kung saan mga kapatid, pag sila po'y nag-swipe, pag nakita po nila mga kapatid, na salita po ng Diyos, pakikinggan nila ng konti, tapos wala na. Pero take note mga kapatid, ulitin ko muli mga kapatid, si Maria, nagsaad po ang scripture mga kapatid, na nandun po siya. Hindi hinayaan ng Panginoon na sabihin po na kay Maria na, oy Maria, tulungan mo yung kapatid mo. No mga kapatid, hallelujah. Kundi mga kapatid, hallelujah, sapagkat ito na yung pagkakataon natin, lockdown tayo ngayon. Anong ginagawa po ng tao mga kapatid? Imbis mga kapatid, purin po ang Panginoon. Alam po ninyo, mga kapatid, kahit anong panalangin ang gawin mo, walang mangyayari hanggat hindi ka bumabalik po sa Panginoon. Kailangan mo munang magsisi, mga kapatid. Kailangan mo munang manumbalik sa mga kapatid, hallelujah, sa ating pong Panginoon, hallelujah. At lahat po ng kasalanan mo, ito po mga kapatid, ay mapaparam. Ang sabi po na scripture, Acts chapter 2, verse 38, mga kapatid, hallelujah. Tayo daw po ay magpabautismo sa pangalan po ng ating pong Panginoong Kristo sa kapagpapatawad ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang kaloob ng Espiritu Santo, mga kapatid, hallelujah, ay buhay na walang hanggan. Si Kristo lamang mga kapatid ang meron pong buhay na walang hanggan mga kapatid. Hallelujah. Yung mga bagay-bagay sa lupang ito mga kapatid, hallelujah, meron pong ending yan. Mga kapatid, hallelujah. Ang tinapay, meron siya expiration. Lahat ng kinakain natin, may expiration mga kapatid. Ang buhay po natin, ang katawan lupang ito, may expiration. Pero meron pong isang bagay mga kapatid na walang expiration. And it is eternal mga kapatid. And that is Christ the Lord. Hallelujah. Nagsasabi muli, mga kapatid, hallelujah. Uulitin ko muli ang sabi po mga kapatid ng Panginoon, mga kapatid, magsiparito kayo. Kayong mga nabibigat ng lubha at aking bibigyan kayo ng kapahingahan. Purihin po ang Panginoon. Maligalig ang buhay ngayon, mga kapatid, dito po sa mundo. Hallelujah. Pero alam ba niyo mga kapatid, ang kalaban natin sa pandemic na ito, alam ba niyo kung ang kalaban ng tao? Fear. Takot, mga kapatid. Hallelujah. Pero alam ba ninyo, sabi po ng Panginoon, fear not little flock. Hallelujah. May diti ang Diyos, mga kapatid. Po ang Panginoon. Kung kilala natin siya, mga kapatid, the greatest revelation is to know the Lord Jesus Christ, mga kapatid. Para makita po nyo ito. Kaya nga itong bagay na ito, mga kapatid, hallelujah, ulitin ko muli, kasi ang tao mga kapatid, hallelujah, katulad ni Pedro yan eh. 3 beses sinulit ng Panginoon kay Pedro. Peter, sabi po niya, feed my flock, sabi po niya mga kapatid. Kaya makita po natin mga kapatid, hallelujah, ulitin ko muli, kung titinan po ninyo, ngayong hapon na ito, na kung saan mga kapatid, every Saturday, every Sunday mga kapatid, hallelujah, nangyayari po rin po ang Panginoon, ang airing po mga kapatid, ng Word of God na ito, hallelujah, bumabalik tayo muli sa setting na kung saan po natin binasa mga kapatid, na nandun po ang Panginoon sa bahay ninyo. Kung kayo po ay nakikinig ngayon mga kapatid, hallelujah, nandyan po ang Panginoon sa pamamagitan po ng mga salitang ito. Salita po ng Diyos mga kapatid. Kung kayo po ay nakikinig mga kapatid, sa puso po ninyo, nandyan po mga kapatid, hallelujah. Ang sayo po ng scripture mga kapatid, pag narinig po ninyo mga kapatid, hallelujah, hallelujah, ang salita po ng Diyos mga kapatid, pangyarihin po nawa mga kapatid, natanggapin po ninyo ang ating pong Panginoon. Puri po ang Panginoon mga kapatid. Kaya nga, sa oras pong ito, nagpapasalamat po ako mga kapatid sapagkat nagbigay po ang Panginoon po ngayon. Natagpuan na po natin ngayon yung isang bahagi mga kapatid
na hindi mapaparam. Yung isang bahagi, mga kapatid, na pinaka kailangan nating lahat. Mga kapatid, ulitin ko muli, ang tao nabubuhay lang po siya, ang span of life po natin 60, 50, mga kapatid. Hallelujah. Pero meron po, mga kapatid, hallelujah, na eternal life na gustong i-share ng Panginoon sa bawat sa po sa atin, mga kapatid. Na ito po, mga kapatid, yung kailanman na di mawawala, mga kapatid. At ang external life na yan ay na kay Christ, and Christ is the Word of God. Isang pa, salamat muli. Maraming salamat, Pastor Vic, Pastor Marshall, maging sa aking pong kaibigan na si Cisco. At minsan pa ay binabalik ko po lahat po ng kapuran sa ating Panginoon at sa mga butihin po nating mga kamanggagawa. Naway nakapagbigay po sa atin, mga kapatid. Hallelujah, ang bahaging ito. Alam po na marami pong mga kaibigan nating mga pastor na sila po ay naging bahagi na rin. At kung maka-online lang sana yung mga tao, mga kapatid, dito po sa radyo, dito po, mga kapatid, sa Facebook po ito, makikita po nila, mga kapatid, hallelujah, ang kabuuan, ma-unveil sa kanila ang Diyos, mga kapatid, na makapangyarihan po sa lahat. Salamat muli, Brother Pastor Marshall, Sir Vic. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God at salamat din Pastor Jerry at napakainam yung mensahe, Amen. kapatid na Vic, patungkol kay Maria Mhm. at Marta na praise God, sa panahon po natin dapat lang na maging pattern tayo kay Maria. Yes. Amen, siya nasa paanan ng Lord lagi. Amen. At kailangan magbabad tayo ng kanyang salita sa panahon natin. Right. Amen. Amen. Huwag tayong maligalig na katulad ni Marta. Amen. Na gusto niyang i-entertain ang ating Panginoon pero sa maling kaparaanan, Mhm. kapatid na Vic. Amen. Nakita ni Maria kung ano yung prioridad sa buhay. Mhm. Marshall. Mm. Dahil sa panahon natin, ipinakita ng ating buting pastor, si Pastor Jerry, kung ano ang sitwasyon sa ating Amen. panahon. Praise Maraming God. mga Marta na kung Yes. saan abala po sila, mga kapatid, sa mga bagay na kailangan libutan. sa material. Mm. Hindi na nila nakita, mga kapatid, ang prioridad sa buhay. Pero itong si Maria, mga kapatid, nung narinig niya ang pag-ibig ng Diyos, doon na niya nakita, mga kapatid, na ang Diyos ang siyang kailangan niya. Yun Amen. ang pinakamaganda doon, kapatid. Praise na God Marshall. at kapatid na Vic, tama yung sabi ni Pastor Jerry na Yes. tayo na po ay nasa perilous time. Mhm. Amen. Nasa huling kapanahunan na. At ang tao ngayon, amen, ay praise God and thankful sila, amen, sa mga bagay-bagay na espiritual. Mhm. Amen. Amen. Hallelujah. At kailangan natin sa ngayon ay manumbalik tayo, sabi ni Pastor Jerry. Amen. Tayo ay manumbalik sa ating Panginoon para praise God, tayo po ay makakamit ng tinatawag na spiritual life. Yes. Amen. Kailangan natin, kapatid na Vic, yung Zoe, Amen. God's own life. Amen. Kaya doon natin nakita, kapatid na Marshall, na kung paano ang grasya ng Panginoon ay nandito pa rin. Samantalihin natin. Hanggat may grasya, samantalin natin. Yes. Hanggat may buhay, may hininga pa tayo, Amen. samantalin natin na lumapit na tayo sa ating Panginoon. Amen. Huwag na nating hintayin, kapatid na Marshall, Amen. na mawala yung buhay natin, tapos, Amen. wala na, mga kapatid. So, itong pangangaral na ito, kapatid na Pig, ay nakalaan talaga ito sa araw na ito. At wala tayong escape, wala tayong maidadahilan na hindi Yes. natin narinig Mhm. ang kanyang salita. Amen. Sa taon po ng 2020, October 17, ay mayroon pong nagpaalala sa atin Amen. na isang mangangaral ng ating Panginoon. Amen. Isang mouthpiece ng ating Panginoon. Yes. Kapatid na Vic, amen, napakainam yung mensahe ni Pastor Jerry. Yes. At kapatid na Vic, pagpalainawan ng ating Panginoon si Pastor Jerry Amen. sa kanyang ministry doon sa Bantayan. Yes. Praise God. At maging ang kanyang mga family. Amen. Kasama ni Pastor Jerry yung kanyang family. And then, pagkatapos nito ay pupunta sila, may Bible study sila sa Bantayan. Mhm. Amen. Praise God. Pastor Jerry, God bless po. God bless At Pastor. praise God. At nawa ang ministry mo, Pastor Jerry, ay pagpalain ng ating Panginoon yung mga sacrifices mo sa Amen. kanya. At nakita ko, Pastor Vic,
yung mga sacrifices ni Pastor Jerry Amen. sa ministry. Amen. Amen. Praise God. Kaya, Praise the Lord. praise hallelujah. Wala akong masabi sa pastor na ito at isa rin siya malapit sa akin. Amen. Kapatid na Vic. Mhm. Amen. At ito yung nag-encourage din sa akin. Amen. Pag mayroon tayong mga kainaan, mga ministro. Amen. Hallelujah. So, ipag-pray natin. Amen. Hallelujah. Ang ministry, kapatid na Vic, ni Pastor Jerry. Amen. Amen. At lalo pa siyang gamitin ng ating Panginoon. At praise God sa evangelistic, mga evangelism, bagamat si Pastor, siya rin ang ginagamit sa evangelism, Amen. kapatid na Vic. Amen. Amen. Marami siyang mga praise God na tuturuan. Amen. May mga praise God pinapalakas din na mga nanghihina na mga ministro ang pastor na ito, Amen. si Pastor Jerry. Amen. At kilala ko ito, kapatid na Vic, isa siyang man of reconciliation, Barnabas. Amen. Hallelujah. Praise God. So, tayo na ay magpapaalam, kapatid na Vic. Mhm. Amen. Muna natin yung mga naka-online. Oh, sige. Nandiyan po si Casey Giralin Sahagon. Mhm. Happy listening. Si Jelen Espanyol, yung pamangkin ko. Nakita natin si Sister Merly kanina. Aha. Amen. Happy At Brother listening, Lionel. Sister Merlin. At nakita din natin sila Sister Mercy Riquelman. Nandyan din si Pastor Benji Musa. Pastor Benji Mosa. Nakikinig po siya ngayon. Amen. At Pastor Jerry, nakinig si Pastor Benji. Oo. At lahat ng mga ministro na sumubaybay sa hapong ito, kapatid na Vic. Amen. At sa lahat ng mayroon pong kaarawan, binabati ko rin si Joshua Ramos. Yun ay kaarawan niya kahapon, birthday niya, no? Belated na lang. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. And then sa aking anak, belated din last week. And then si Joanna, amen, birthday niya bukas, advance happy birthday, Advance. Joanna Ruth. I-greet na natin muli bukas. Ay, great natin muli bukas. Tama, punta rin tayo. Daanan mo ako Amen, bukas pa, amen. ano? And then, belated happy birthday kay Sister Helen Barcel. Amen. Amen. At Pastor Jerry, magpapaalam na po kami. Mhm. God bless po. Maraming salamat. Ganun din po, Pastor Jerry. At Pastor Jerry, kasama natin dito si Sir Dots. Siya yung umaalala sa atin dito. Amen. Amen. Praise God. And then, Pakisabi na lang kay Consilor. Konsihan. Amen. Bahala na lang si Pastor. Amen. At ipag-pray natin lagi. Amen. Ang ministry ni Pastor Jerry. At ganyan din kay Sir Cisco, ang kanyang family. At mga staff po rito sa Tulong Online. Amen. So lahat ng mga pastors na mga nakinig, mga kaibigan po natin sa mga iba-ibang mga pananampalataya, at mga viewers po natin, kapatid na Vic. Amen. Amen. So mamamaalam na tayo, kapatid Basta- na Vic, at Kapatid na Marshall, basta wag nilang kalimutan, lumabas sila sa bahay, sila Mhm. po muna ay manalangin sa ating Panginoon, isipin nila, nandyan si Kristo para tayo tulungan. yes. Okay, ipag-pray nyo na, Amen. i-close nyo na lang, Pastor. Ay, ikaw na lang, kapatid Ako na na lang. Vic. Yes. Okay, close na natin sa ating gawain. Amen. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, Amen. kami po Ama ay nagpapasalamat Panginoon sa mensahe Siya nga naming po, Lord, napakinggan, Panginoon, na ibinigay, Lord, ng iyong anak, walang iba, si Pastor Jerry, Panginoon, na inilagay mo sa kanyang puso, Panginoon, ang Yes, mensahe Lord niya Jesus. And I believe, Panginoon, sa lahat ng mga nakinig na yung mga salita, sila po ang may pinagpala, Panginoong Diyos o God. Kagaya ng nabasa namin sa iyong mga salita, Panginoon, na kinakailangan po, Panginoon, na makita namin ang prioridad Yes, sa aming Lord buhay, Jesus. Panginoon. Amen. O God, dahil ang salita mo, Panginoon, ito po, Ama, ay hindi mawawala. Siya nga po, Sabi mo Lord sa iyong salita, Panginoon, heaven and earth shall pass away, but my Yes. word shall never pass. Kaya ibig sabihin, Panginoong Diyos, O God, ang prioridad namin, Panginoon, sa aming buhay, walang iba, Panginoon, ay yung mga salita. Yes, Dahil ang Lord salita Jesus. mo, Panginoon, ang siyang nagbibigay sa amin ng buhay na walang hanggan, Panginoon. Nagbibigay ng direksyon sa aming buhay, nagbibigay, Panginoon, ng pagkapala sa aming buhay, Panginoong Diyos, O God. Yes, Lord Jesus. Kaya dalayan ko, Panginoong Diyos, na lahat ng mga nakinig, Lord, ng programang ito, Panginoong Diyos, O God, na pagpalain mo po sila, Panginoon. Ano man ang kanilang Yes, Lord. kondisyon sa oras na ito, Panginoon, kung mayroon po sila, Panginoon, na may karamdaman, Panginoon,
iyo po silang pagalangin, Panginoon o Yes. God, dahil ikaw, Ama, ang aming Jehovah Rapha po namin, Yes, Lord Panginoon, na nagpapagaling noon, ngayon, at magpakailanman, Panginoong Diyos o God. Kaya Amen. dalayan ko, Panginoon o God, na ikaw, Ama, ang siyang magpagaling sa mayroong mga karamdaman po namin, Panginoon. Siya nga O po, God, Lord lalo God. na po, Panginoon, sa panahong ito, Panginoong Diyos, o God, na Amen. marami, Ama, na mga nangailangan, Panginoon, Lord, ng iyong tulong, Panginoon, nangailangan, Ama, Hallelujah. ng iyong healing, Panginoong Diyos, o God. Kaya dalayan ko, Panginoon, na iyo po silang tugunin, Panginoon, Praise sa God. lahat ng kanilang pangailangan. Kung kinakailangan nila, Ama, ng kalakasang physical, bigyan mo sila, Ama, ng Yes. kalakasan. Lalo po, Panginoon, kung Siya nga po, Lord kailangan nila, Ama, ng kalakasang spiritual, Lord, sa pamagitan ng iyong mga salita, Lord, sila po amay napalakas, Panginoong Diyos, O Yes, God. Lord Jesus. Kaya Lord, ididalayan ko, Panginoon, na lahat, Panginoon, na nakinig sa aming programang ito, Panginoon Diyos, O God, ay iyo po silang pagpalain, Lord, isupply ng lahat ng kanilang pangailangan, Panginoong Diyos, O God. Dahil alam po namin na ikaw ang resources, Lord, ng lahat ng bagay, Panginoon. Yun Yes. din po, Ama, ang aming tagapagsalita sa oras na ito, na walang iba, si Pastor Jerry, Panginoong Diyos. We Yes, pray, Lord, Father, siya, Lord, Panginoon. to bless him, Lord. Yes, Lord. Ipagpalain mo po, Ama, ang kanyang ministry, Panginoon, na inilaan mo sa kanya, Panginoon. Lord, ang mga membro niya, Panginoon, pagpalain mo po sila, Panginoon, O God. Sampu ng kanyang pamilya, ingatan mo po sila, huwag mo po silang pabayaan, Panginoon, O God, dahil alam mo, Panginoon, ang laman ng puso ng aming kapatid na ito, Panginoon. Yes, Lord No, Jesus. kung siya po, Panginoong Diyos, ay maglingkod, Panginoon, buong puso, Ama, na naglilingkod sa iyo, Panginoon, O God. Yes. Kaya dalayan ko, Panginoon, na sa kanyang ministry, Lord, iyo po siyang pagpalain, palaguin, Panginoon, O God. Huwag mo po siyang pabayaan sa lahat ng kanyang mga aspeto ng kanyang buhay, Panginoon. Yes. Ganyan din po, Panginoon, O God, sa programang ito, Panginoon, O Bless God, mo rin. na patuloy ka, Ama, na gamitin ang programang ito, Panginoon, Yes, Diyos, O Lord God. Jesus. Dalayan ko, Panginoon, ang may-ari ng programang ito, na ikaw po, Panginoon, ang siyang Praise patuloy, God. Ama, Lord, na siyang magpala sa kanya, Panginoong Diyos, O God. Siya nga po, Lord. Dahil kung wala siya, Panginoong Diyos, O God, na yung ginagamit, Lord, ang programang ito ay wala rin, Panginoon. Amen. But then, ang lahat ng bagay na ito, Panginoong Diyos, O God, ay ito'y nasa paunang kaalaman mo na, Panginoon, O God. Before the foundation of the world, ay nangyari na ito, Panginoong Diyos, O God. Kaya dalayan ko, Panginoong Diyos, O God, Yes, na mas Lord. lalo mo po, Ama, na pagpalain ng programang ito, dahil marami po, Ama, ang segment, Lord, ng programang ito, Yes, ang tulong balita online, Lord. Ang bawat segment na ito, Panginoon, ay po silang pagpalain, Panginoon. Lang po, Ama, ang aming programang ito, Panginoon, na ito, Panginoong Diyos, O God, ay nakikinig hanggang sa buong mundo, Panginoon. O God, kaya dalayan ko, Panginoon, Yes. O God, na ikaw na lamang po, O Diyos, ang siyang patuloy na siyang mapatnubay po, Ama, Lord, sa may-ari ng programang ito, Panginoon. Amen. Yun din po, Panginoon, ang staff, Panginoon, Lord, Yes. pagpalain po sila, Panginoong Diyos, Yes, O Lord God. Jesus. Hallelujah. Kaya sa oras na ito, Panginoong Diyos, O God, hallelujah, na sa araw na ito, Panginoon, amin pong kiniklim, Panginoon, Praise ang iyong God. pagpapala, ang Amen. iyong pag-iingat, Lord, ang iyong pagbabasbas sa amin sa oras So na be it, ito, Lord Panginoong God. Diyos, O God. Ang lahat na ito, Ama, ay aming binabalik bilang papuri at pasasalamat. In thy name, Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Thank Amen. you, Lord. Thank you, Praise God. Jesus. At tayo na po yung magpapaalam sa lahat ng mga viewers po natin. Amen. At Pastor Jerry. God bless po. God bless, Pastor Jerry. God bless. Hallelujah. Amen. Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel. Panalo ka, anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di numan, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel. Panalo ka, anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. RSLO Trading. We offer
printing paint supply. T-shirt printing. Screen printing materials. And screen photography. Our Studio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online.